Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana. Ang inyong tinderang Bicolana. Ayan guys, habang tayo nagkakape-kape, meron akong i-share sa inyo. Kasi kagabi, o ginabi na kasi kami, pumunta kami ng Pure Gold, namili kami ng mga chichirya, kape, at saka shampoo. Yun lang naman. Tapos, nakakatuwa dahil, bumili rin ako ng gardenia. Pero hindi ito yung nakakatuwa. Dahil yung nakakatuwa is, meron tayong pa-free. Ayan. Diba? Bear Brand Swak. Magkano rin to pag binenta natin? 12 pesos. So, diba? Ubus na yung tinapay, pero yung Bear Brand nandyan pa. And guys, tapos yung yung tapos na kami sa counter, pinakuha to sa amin. Doon. At ayan, diba? Meron akong tatlong free. Tatlo to. Kaya lang yung isa is binigay ko dun sa kasi 'di ba dun sa may tawag dito, nakalimutan ko kasi 'di ba may mga food cart, may mga kainan. Yan, bumili ako dun ng nakalimutan ko rin. Basta bumili ako ng kanin dun yung may timpla na. Binigay ko dun sa isang tendera yung ganito kasi hawak ko lang siya nung nagbayad ako. Binigay ko to sa kanya isa. Dalawa na lang, 'di ba? Tapos to nga kasi meron daw tong raffle. Sabi, itago ko lang daw to tapos baka manalo tayo, tawagan tayo. Kaya pala naalala ko din nung nagpa-deliver din ako, may nakuha din akong ganito, 3 shampoo. Ang pala ganyan yan, yung mayroong parapol. Yan. Tapos kahapon pala yung ginawa ko, dahil medyo marami-rami yung napamili namin, kasi yung mga chichirya talaga is nakakapagparami. Ayan, bali 3 bundle yung dala namin, tapos 2 plastic lang. Yung isang box is pinaiwan ko na lang. Sabi ko ihatid na lang dito ngayon. Ngayon ko ipapahatid. Pero bago ihatid, i-chat ko yung aking ahente. Ayan, baka may ipahabol kasi ako, sayang naman. Kasi 'di ba, ihatid lang din naman, pre-delivery. Magpapahabol na ako kung anong kulang dito. Sabi ko nga, 'di ba? Kasi kahapon, hanap ako ng suki card ko sa Pure Gold, hindi ko makuha. Pero bago kami umalis, nakuha ko rin naman siya. Pero kung sakali, halimbawa sakali hindi ko nakuha yung suki card ko sa Aling Puring, napayuhan ako kasi dati nung ahente ko na kapag ganyan, halimbawa naiwan ko, hindi ko nadala or hindi ko mahanap, ang gawin ko na lang daw is ipa-deliver ko na lang. Parang ako yung magpipik, sila yung magdi-deliver para pasok pa rin sa points ko. Kasi kapag hinatid ko na yun, kinuha ko na, binayaran ko na, kinuha ko na, wala, sayang yung points. Nangyayari na kasi yun nung hindi ko pa alam. Kaya nung nalaman ko, ganun yung plano kong gawin kahapon. Kasi hindi ko makuha yung suki card ko. Sabi ko, papadeliver ko na lang. Kaya lang, yung bago kami umalis, nakuha ko rin naman. Kaya yun, kalahati is dinala namin yung isang box na medyo mabigat. Iniwan ko na lang kasi nga hindi na namin kayang bitbitin sa motor. Diba? Kaya yun yung gawin nyo guys kapag kung sakali na hindi nyo makuha yung suki card nyo or naiwan nyo. Ayan, ipa-deliver nyo na lang para pasok pa rin yung points. Diba? Yan lang naman. Tapos, hindi ko pa maipakita sa inyo kasi nga andun pa yung mga item. Ang dinala ko lang kagabi is yung mga chichirya. Ang dami ko nakuhang promo, ang dami ko nakuhang mga basta promo. Tulad na nga lang nito. Ito binitbit ko na to. Syempre kakainin namin 'di ba? Ayan siya, meron siyang isang Bear Brand Swak. Ang pag binenta pa natin to is 12 pesos pa rin to. Ayan siya. Pwedeng timplahin na lang din to ng anak ko. 'Di ba? Tapos meron siyang booklet. Pamaypay. Tapos yung ganito natin, 'di ba? Dalawa pa rin to. Magkalbentahan ko nito is 8 pesos to. 'Di ba? Kasi ito itabi din natin. Nung nakaraan meron din akong ganito. Hindi ko siya nakuha dahil naibigay ko dun sa hindi ko lang maalala. 'Di ba? Yan guys. Yan lang, konting tips lang kapag tips ba? Kapag naiwan nyo yung suki card nyo or nawala or hindi naman nawala, na misplace or hindi nyo lang makuha. Tapos talagang kailangan nyo na mamili sa Pure Gold at gusto nyo kayo yung mag-pick. Yun, ipa-deliver nyo na lang pagka umaga para pasok yung points natin. Kasi nung hindi ko pa alam, malaking points din sana yung napakawalan ko, 'di ba?